Hello guys. Alright. Ito na. Punta tayo ng ultra ngayon. Tignan natin kung kaya pa natin ulitin. Okay. Parang mali yung buwelo ko. Hindi katulad kahapon. Grabe pala dilim dito. Na ako sa maliit na crank. Inhale, exhale. Ayos lang, mabagal. Alright. Pangalawang ahon ng ultra gamit ang Giant folding bike. Alright. Okay guys, nakaahon naman. Uy, ganda nun. Okay guys. Yun. Kitang-kita, walang daya. Maano ko sa ultra gamit ang folding bike Giant Expressway 2 10 speed. Alright.